Kamusta mga idol? Dahil mahal na araw ngayon, tayo ay magluluto ng yangkuga kung tawagin sa aklanon at sa gobi naman kung tawagin sa Tagalog o di kaya ay ginataang bilo-bilo. At sa inyo mga idol, ano bang tawag dito? I-comment nyo naman dyan sa ating comment section o pang ating mabasa. At isinalang na nga natin ang pangalawang gata, antay natin siyang kumulo. At habang inaantay natin ang pagkulo ng ating pangalawang gata, ay ipakita ko muna sa inyo kung anong ating mga gagamitin na sangkap. At meron nga tayong sago, hinog na saging na saba, bilo-bilo, ito yung giniling na malakit na bigas o yung nabibili na glutinous at meron tayong kamote at kamuting kahoy at lalagyan din natin yan ng kinayod na buko. At dahil kumukulo na ang ating pangalawang gata ay atin ang ilalagay ang bilo-bilo. Mag-iingat lang kayo mga idol sa paglalagay ng ating mga sangkap. At kapag kumakain naman ako ng sagobe o di kaya yung kugasa aklanon, ito ang hinahanap ko, ang bilo, -bilo at antayin lang natin ulit kumulo bago natin ilagay ang susunod na sangkap. At dahil kumukulo na ulit ay ilagay naman natin ang kamote at kamoting kahoy. At ang ginamit nga pala namin kamote dyan ay kamoting dilaw. At antayin nga lang natin ulit siyang kumulo bago natin ilagay ang susunod na sangkap. At dahil kumukulo na siya ay ilagay naman natin ang hinog na saging o sabah. Kayo mga idol, ano ang niluluto nyo kapag mahal na araw? I-comment nyo naman dyan sa ating comment section at ating babasahin. At haluin nyo lang ng haluin mga idol at kapag kumukulo na ulit ay ilagay nyo naman ang kinayod na buko. Ang paglalagay nito ay optional lang mga idol. Gusto lang ng asawa ko maglagay ng kinayod na buko kaya nilagay niya. At antayin lang natin ulit kumulo at habang inaantay natin kumulo ay i-prepare naman natin ang unang gata dahil lalagyan natin ito ng giniling na malakit na bigas o yung glutinous para daw lumapot ang sabaw ng ating yangkuga. Tatantyahin nyo lang mga idol ang paglalagay nito depende sa gusto nyong lapot sa magiging sabaw ng inyong yang kuga. At hahaluin nyo lang yan ang hahaluin mga idol hanggang sa mawala na yung bubuo na giniling na bigas o yung ating glutinous at ilalagay naman natin na ulit ang ating mga sago. At nakakatakam na mga idol, parang ang sarap ng kainin, no? Oh. At haluin lang ng haluin mga idol. At antayin lang natin ulit kumulo. At kapag kumukulo na, ilagay naman natin ang unang gata na may halong glutinous o yung giniling na bigas. At habang inilalagay nito, ay sabayan nyo ito ng paghalo. At dahan-dahan lang sa paglagay at paghalo at mag-iingat kayo mga idol, baka matapon. At kapag nailagay na, ay haluin lang mabuti mga idol para hindi magbuo-buo yung ating sabaw. Pero makikita nyo, ang ah, napakalapot na rin, oh. at Ilagay na nga natin ang kalahating kilo ng asukal. Nasa inyo mga idol kung gano'ng karaming asukal ang gusto nyo. At depende sa tamis na gusto nyo. Kami ay katamtamang tamis lang para hindi masyadong nakakaumay. Pag sobrang tamis kasi, kaunti pa lang nakakain mo ay nakakaumay na. Kaya depende sa inyo mga idol kung gano'ng karaming asukal ang gusto nyong ilagay. At haluin lang mabuti mga idol para matunaw agad ang ating asukal. At ayan mga idol, luto na ang ating yang kugasak lanon at sagobi naman sa Tagalog o di kaya ay ginataang bilo-bilo. At maraming maraming salamat sa inyo mga idol. O paano, hanggang dito na lang. Kita-kits ulit tayo sa susunod na video. Maraming salamat.